pauwi na tayo. So, dahil hapon na, kailangan na natin magpakain ng mga rabbits. So, ayan, nakabili tayo ng feed. So, yun na yung papakain natin. Mga baby, oops, wait. Excuse, mother do. Yan. Si mother do. Ayan, nakain na. And then the rest. Tubig. Kuha tayo ng feeds. Ito. Nangihingi yung mga manok. Babi. Daddy do. Pops. Sa dalawa na lang ito, guys. How are you? So, ayan. Kumakain na sila, guys. Ayan, si Mother Do at saka yung apat niyang bibi. Ayan. So, ayan. Makain na sila. Lalagyan na lang natin sila ng tubig. So, ayan. May tubig na tayo. Isang tabo. Lagyan na lang natin yung mga lagayan ng tubig nila. Ayan. Tapos, ito kay Mother Do. Ayan. Kumakain siya. Kung mapapansin nyo, guys, nilagyan namin siya ng plantsawo para sa safe ng ulan, hindi siya ganang mabasa doon kasi may mga baby siya. Ayan. So, apat na lang sila yan, guys. Pero, at least, they're alive and safe pa naman. So, kaya yan, yung ginagawa natin mga prevention better than cure. Kasi sayang naman kung walang makakasurvive sa kanila. Diba? Oh, kayo dyan, guys. Baka gusto nyo ng ano ba pangalan yan? Miracle fruit, guys. Marami yan dito sa bahay. Ayan, guys. Oh, puno yan ng miracle fruits. Ayan, oh. Ayun pa. Ayan. Madaming bunga, guys. Ayan. Kaya, hindi dito ganong mainit. So, yun lang, guys. Mga hobbies ko for my afternoon and morning routine. My rabbits.